So yun guys, ako ay nagbabalik sa aking tutorial. Pero ngayon, iba muna ang ating ituturo. Yan, nakikita nyo guys. Ito tayo, may bagong nakita kay gcash. At yan, si gcash. At meron tayong bagong nakita galing sa supermarket. Ito. Yan, si Bear Brand. Pero, yan, testing natin yan kung totoong may ganyan. 200 sa loob, ha? So, let's start na natin. Buksan natin. Meron daw siyang code sa loob. Free 200 nakalagay dyan. Free 200 gcash voucher from gcash. Yes. So, binili ko lang ito kanina na. So, tignan natin kung may code sa loob. Kasi nandun daw yung code sa loob. Sabi rito, look for the gcash voucher code inside in the pack. Number 2, visit go.gcash.com/bb2g. Then 2 kilogram. And then 3, input your mobile number and gcash voucher. Gcash voucher. Receive your chosen voucher within 24 hours. Yan. And number 5, use the chosen gcash voucher using gcash apps. Yan. Yan. Tignan natin. Tignan natin kung nandun yung code. Yan. Igupitin natin. Tignan natin yung code. So yun guys, yung code kung makikita nyo na sa dulo. Pagka naisaling ko na lahat ito, papakita ko sa inyo. Papasok siya. Yan, yun yung code. Yun guys, gaya ng sinabi ko sa inyo before, na pag naubos ko yung gatas or na isalin ko lahat, ipapakita ko sa inyo yung kung may code talaga sa loob. Ito. Yan. May free 200 gcash voucher. So tingnan natin guys kung meron talagang siya sa loob. Kung meron siyang code, so buksan natin. Ayun, ito siya guys, yung 2 kilograms. Ngayon lang kasi na isalin lahat, so ngayon lang nauubos na natin. So yan yung code. Yan siya. So subukan natin i-enter sa ating gcash. So yun guys, ito ang sabi sa number 1, look for the gcash voucher code inside the pack. 2, visit the go.gcash.com.bb2kg. So punta tayo sa ating browser and hanapin natin, i-type natin and i-search natin yung go.gcash.com/bb2kg.
Then, pindutin natin yung search. Pasensya na guys kasi medyo nagloloko ngayon yung ating signal. Ayun. Kaya kung nakikita nyo, merong nakalagay na mobile number. And then, yung promo code na nasa Bear Brand. Yan. So, enter natin yung aking phone number. Yan. Then, next natin yung code. And the code is 7GBTF43E. Check natin 7GBTF43E. Okay. Then, check natin itong I'm not a robot. So, maglo-loading yan. Nag-check na. Then, click natin itong play. Ayan. Click natin kung anong basta guys, i-check nyo maigi yung number baka sa iba mapunta yan. Okay, pindot natin play. Yan guys, hindi siya pwedeng meron siyang cinema voucher, pharmacy voucher, supermarket voucher, and pay bill cashback. Yun yung mga voucher niya. So, piliin natin to. Supermarket voucher. So yun, congratulations, you claim a 200 QR voucher, supermarket voucher. You will receive your freebies in 24 hours, including pay bills cashback. Use it at any of the participating merchant, valid for 14 days. To use the voucher, log into gcash app and go to voucher packet. So, yun po guys. Gcash apps. Then, click natin yung Gcash. Then, pasok natin yung code natin. Yung 4-digit PIN. So, tignan natin doon sa voucher packet kung pumasok. Wala pa. Hindi pa siya pumasok. So, antayin natin pumasok yung ating voucher. Within 24 hours daw. 24 hours daw siya bago pumasok sa ating account. So, next, papakita ko sa inyo guys, kung ano yung tura ng voucher niya. Guys, and babalikan ko kayo kapag natanggap ko na yung supermarket voucher natin. Day 4. Ayun guys, dumating na nga yung aking voucher. So, punta tayo sa gcash apps para makita natin yung voucher. Click natin. Enter your PIN. Then
maglo-loading yan. Medyo loading guys, pasensya na. Yan. Yan, okay na. Then, click natin itong three lines sa upper left side. Click natin yan. Then, click natin itong voucher packet. So yan guys, yung 200 na nakuha ko doon sa Bear Brand. Ayan siya. So yan guys, yan lang. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Pindutin na notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Thank you and God bless us all.